New normal na po ang mga tao ay sa piling ng kanilang mahal sa buhay. Hindi sila ganong naglalabas. New normal na po. At yung mga online natin ngayon, mga order natin sa Lazada, online na na. Hindi ka na magpupunta sa mga department store. Yung mga bata, kawawa, hindi na nila nakita ang SM. O isang taon na po. Nag-ano na po, no? Hindi na sila nagja-Jollibee. Kaya makikita po natin na new normal na po. Ngayon tayo, yan mo na, mag-new normal naman tayo. Hindi tayo sumasang-ayon yung ibang mga panuntunan, pero sa panuntunan ng Diyos, lagi tayong on the go. Okay? Palapan po natin ang ating Lord. Okay, at my preaching this morning is entitled Extra Baggage. Extra. Excess baggage. May pelikula po yan. Aha. At nakaba na ba kayo? May mga dala-dala. Siyempre po, lahat tayo may dala-dala. Pero tuturuan tayo ng Diyos kung paano magdala na magaan. Para yung mga extra baggage na yan ay mawawala. Nandiyan na yan. Pero yung extra, yan ang matindi. Hindi alam ng mga Kristiyano kung ano mga pinagdadaanan. Meron ng kabigatan, pero yung extra, yun ang ayaw ng Diyos. Nakanda na ba kayo? Ang ipin naman dyan. Nagaganda ng mga ipin natin. Dapat lang. Kasi sabi lang nun, rejoice evermore. Diba? Kailangan daw. Paano ka magre-rejoice kung hindi ka nakangiti? Sige nga. Magre-reflect po yan. Kaya kahit na papano, pag humingiti tayo, in the book of Proverbs, our smile is a medicine. Ang ating mga ngiti ay isang medisina o gamot. Sapagkat ang ating mga puso ay humingiti rin. Ayaw ng Lord na malungkot ang tao. Kasi po, ang sabi ng Lord, ayaw niya na nababalisa kasi sabi niya, sino ba ang nagpapadagdag ng buhay? Yung kalungkutan mo ba ay idadagdag ng iyong buhay? Yan ay ibabawas. Kaya kung gusto mo matagdagan ng buhay mo, kumiti ka. Yan. Itinag. Wala tayong magawa eh. Okay, at in the book of Hebrews chapter 12, verse 1 to 2. Basahin po natin. Therefore, we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Pagpalain po tayong lahat at sabihin mo sa iyong katabi, kapayapaan ay sumasayo. Alam nyo, meron akong parang isang pelikula yata yun, excess baggage. Diba? Napanood nyo ba yun? Hindi nyo nanood kasi wala tayong CD hari ngayon. Wala na rin senior discount sa basilihan. Pero no, at alam niyo po, itong binasa po natin, samantalang tayo raw ay napapalibutan ng mga kapal na saksi. Ibig sabihin, maraming saksi. Ano yung bakit makapal na napalibutan tayo ng saksi? Kasi po, tinitingnan po nila yung ilaw. Sila po yung magiging saksi natin kung anong mga pangyayari sa buhay natin. Kaya sabi ng ating Panginoon, while I am in this world, I am the light of this world. Pero sinabi niya sa atin, you are the light of this world. Kaya kailangan nagniningning po tayo. Let your light so shine to all men. Kailangan yung ating mga ilaw nagliliwanag sa lahat ng tao. Kahit na ayaw nila na makita ka, magliwanag ka pa rin sa kanila. Okay? Kahit na may mga nasasabi sila at ano man yung opinion nila para sa'yo, basta alam mo na sa Diyos ka. Alam mo, yung relationship mo sa Lord, kilala mo yung ating Diyos na pinaglilingkuran at tayo po ay sumusunod. Sa kabila po ng may mga kahinaan po tayo, siyempre po, nasa laman pa po tayo. Hindi mo pwedeng perfect ka at banal ka. Sabi ng Lord, we are just going to perfection. And we are just going to holiness. Ibig sabihin siya yung banal, siya yung perfect.
Ibig sabihin, habang sumusunod po tayo, nagiging perfect po tayo. Sa harapan ng Diyos, maaari, sa harapan ng tao, hindi. Kasi, naalala nila yung iyong mga kahinaan at nagagawa. Pero alam natin na tayo po ay sumusunod at naglilingkod ng may kagalakan sa Diyos. Kaya dito po, nais ng Lord mga kapatid na ang sabi niya, let us lay aside every weight. Yung mga nagpapabigat sa atin, yan ay isang tabi natin. At yung mga kasalanan na yung insnares, nagsisilo sa atin. Yung patibong ng kaaway, yung ating mga kainaan. And let us run with endurance the race that set before us. So meron tayong endurance. Meron tayong tiisin. Meron na tayong nakatakda na takbuhin. Mula nung tayo po ay naging mananampalataya. Anak tayo ng ating Panginoon, anak tayo ng liwanag. So meron na tayong nakatakdang takbuhin. Lahat po tayo. Lahat po tayo ay may takbuhin. So ibig sabihin, ihanda mo yung sarili mo. Kaya sabi lagi ng ating Panginoon, stand there po. Kailangan ikaw ay tumayo. Kailangan ikaw ay lumaban. Kaya lagi tayong sinasabihan ng Lord na lagi kang handa. Be watchful. Steadfast. Endurance. The word endurance, ang gusto ng Lord mga kapatid, tayo po ay may pagtitiis. Ayaw ng Lord na tayo po ay impatient. Bugnutin. Ayaw ng Lord na tayo po ay mainisin. Bagamat may mga katangian po tayo na mainisin at bugnutin, nung tayo po ay mananampalataya na, kailangan medyo bawas-bawasan po natin kasi yan yung magiging extra baggage or extra na nagpapabigat sa ating mga takbuhin. Kasi mahirap po na pagka ikaw ay tumatakbo, ay may mga dala-dala ka. Tingnan mo yung mga racers. Tingnan yung mga sa takbuhin po. Ang ginagawa po nila, nakasuot lang yan. Wala talagang dala-dala yan. Nakasupporter lang yan, saka nakasando. Yung iba nga nakahubad. At-t-shirt lang, di ba? Yan yung mga tumatakbo kasi parang wala silang dala-dala. At saka yung hampas ng velocity ng hangin, nagpapapigil sa kanilang pagtakbo. Okay? Kaya yung mga dala-dala po nila talagang talagang hindi ka pwedeng tumakbo na naka-Amerikana. Mahirapan ka. Kasi yung hampas ng hangin sa'yo, kaya tingnan mo, yung mga research po. Kaya gusto ng ating Panginoon na mananampalataya dahil may mga saksi. Ibig sabihin may mga mahal po tayo sa buhay. Tayo po yung tinatawag na walking Bible. We are the living epistles sa Corinthians. Bababasa po natin yan. Samantala tayo po ay may ginagawa. Yung mga mahal natin sa buhay ay pinagmamasdan, minamatyagan po tayo. Upang sa magkaganon, meron silang masasabi at may bubutas. Kasama po yan sa ating paglilingkod, yung pag-uusig. Kaya nakanda na ba kayong usigin? Nung pa tayo inuusig dapat sanay na kayo. Kailangan tanggalin na lang natin yung extra baggage. Yung excess weight kung tawagin. Yung mga heaviness. Yung mga nagpapabigat sa atin. Kaya kailangan pagtingin nila sa atin, parang nakarelax. Kahit na may nararamdaman ka. Kahit may dala-dala kang, may kapighatian, o kaya may pinagdadaanan ka sa buhay. Hindi nila mahalata. At talagang bigat na bigat ka. Kasi yung mga ibang tao, talagang kahit na walang kabigatan, bigat na bigat Pero kasi sanay na siya, na gano'n yung kanyang, itsura. Alam nyo, kaya hindi mo babanag sa kanya na siya ay nabibigatan. Na minsan may dala-dala siya at pinagdadaanan. Ganun din po tayo. Kaya nga, nakalagay sa smile. Kasi pwede naman tayo mag-smile Nandiyan pa ba kayo? Tignan nyo kung yung smile ninyo talaga. Diba?
Kaya sabi ng ating Panginoon, okay, because He is the author and the finisher of our faith, na nandun yung kagalakan, ito po ay nakatakda. Kaya nga pinagdaanan niya, pinagtisan niya yung krus Tinanggap niya lahat ng kahiyan, despising the shame. Tinanggap niya yung kahiyan para tayo ay may kagalakan. Siya ay naghirap para tayo ay yumaman. Siya binigyan niya yung kanyang buhay para tayo ay magkaroon ng buhay. Ipinanganak siya sa sabsaban para magkaroon tayo ng kagalakan at kaligtasan. Ganun katindi yung ating Diyos. Kaya bilang mananampalataya, lagi ka nakangiti. Amen? Eh ang problema ng mananampalataya, pag dumarating yung mga problema, nababagot po tayo. Nakakalimutan natin yung mga pangako ng Diyos. Alalahanin natin na ang Diyos ay kasama natin lagi sa ating mga buhay. And has sat down at the right hand of the throne of God. Umupo siya sa kanang luklukan ng trono ng Diyos. Ginawang literal. Ang right hand of God, glory, power, kingdom, marami po yan. Kasi po, ang trono po, ang Diyos ay Espiritu. So wala siyang kaliwang trono at kanan na trono. Isa lang ang trono na nakaupo sa langit. O wala tayong magawa. Kasi ito yung nais ng ating Panginoon. This is the last of the last days. Kailangan ipangaral natin yung totoong Diyos, ipangaral natin yung ebanghelyo na tunay, upang sa magkaganon hindi sayang yung ating paglilingkod. Ayaw ng Diyos na pag tayo po ay dumating sa paghatol, hindi tayo kilala. Sisugaruhin natin na tayo po ay 100% nasa turo at mga utos at mga batas ng Diyos. And everybody say amen. At pag tayo po ay kukunin na ng Lord o tawagin na tayo at hindi tayo nabutan ng rapture, titiyakin lang natin na well done, my good and faithful servant. Kailangan well done. Ibig sabihin magaling, tapat na alipid. Well ka! Mahirap yung hindi ka kilala ng Lord. Amen? Panginoon, hindi lahat ng Panginoon ay tumatawag sa Kanya na Panginoon. Kilala niya. Kahit nasabihin nila nagpagaling kami, nagpalayas kami ng demonyo, ginamit namin ang himalang yung pangalan. The Lord said, I never knew you. I never knew you. Matthew 7:21. Nakakalungkot yung mga naglilingkod. Pagdating ng panahon, I never knew you. Palalayasin ka ng Diyos. Nakakalungkot. Kaya ngayon pa lang, siguraduhin na natin. Kasi wise tayo. Sabi mo sa katabi, wise ka. Sabi ng Lord, ang mga matatalino ay nakikinig at sumusunod. Amen? Hindi dahil sa wise ka sa mundong ito. Ang wise na tinutukoy doon, yung ikaw ay sumusunod sa kanyang mga salita. Wise ka. Hindi ka lang nakikinig, sumusunod. Maraming nakikinig, hindi sumusunod. Ang kanilang sinusunod, yung sarili lang nila. Pagdating sa sacrifices, pagdating sa self-denial, ayaw na. Kasi matatamaan na yung will nila. Let your will be done, Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Hallelujah. In the book of Psalms, chapter 38, verse 4. For my iniquities have gone over my head. Like a heavy burden, they are too heavy for me. Ang sabi ni King David, dami siyang kaaway. Dami nag-uusig sa kanya. Kahit magandang kanyang ginagawa, ang kanilang pinaplano sa kanya ay wasagin siya. Ang sabi niya, halos yung kabigatan ko ay pasan-pasan ko hanggang sa aking ulo. Grabe ang bigat nito. They are too heavy to me. Napakabigat. At dumarating din sa atin yan. Hindi mo maiwasan yan. Amen po, lalo na pag may matindi kang suliranin sa pananalapi, sa pangangailangan. No, halos hindi ka makatulog. Kung saan mo kukunin yung pang-basic needs mo. Minsan may kumakatok pa, ipipressure ka pa. No? Sisingili ka, anong dapat mong gawin?
Pag ikaw ay mananampalataya, dapat alam mo gagawin mo. O punta ka lang sa kwarto mo, umiti ka sa Lord. Lord, tulungan mo ako. Tulungan mo ako matindi dito. Wala akong pupuntahan. Wala akong pagkakatiwalaan. Mahapag ka, Panginoon. Para ito ay magiging itong pasan ko na ito ay para magiging magaan. Amen? Kaya dapat ganun po tayo magdala ng pasanin. There are things to consider. Mga bagay na i-consider po natin para yung mga extra baggage ay mawala. Ang gusto ng Lord yung walang extra baggage eh. Yung baggage mo lang. Alam niyo yung extra baggage pag may pinupuntahan kayo. Diba? May mga extra kayong dala-dala para bang gusto nyo, dalhin nyo na lahat yung kung ano naisip nyo, dalhin nyo na lahat. Kaya minsan nababagot, nainis, bakit naiwan mo? Ay, ang daming bakit. Hindi nyo alam, hanggang doon lang. Hanggang doon lang talaga yung capacity nyo. Pag dumating yung ganon, ay sige, sa susunod na lang. Huwag mo nang balikan pa. Amen? Yung iba, binabalikan pa eh. Lalo na pag may mga meeting place. Kaya minsan nalilate po tayo dahil sa ating mga negligence. Tinuturuan tayo ng Lord na magiging practical. Walang iniwan niya sa pandemya. Di ba practical tayo ngayon? Pag wala. Di ba kayo? O dati, kung sa tayo, kahit nawala tayo, punta tayo papasyal. Di ba? Kahit nawala tayo, libre mo naman ako dyan. Wala na librihan ngayon. Bihira na ngayon. O meron man, bihira na ngayon. Bakit? Nagtatabi na rin sa kanya sarili. Kaya darating yung panahon na makasarili ang tao. Unti-unti na makasarili. Bakit? Kung meron ka ngayon, tatabi mo eh. Bakit? Alam mo naman mga kapatid na hindi ka mag-iwan para sa iyo. Kaya ang sabi ng Bible, ang nagpapakabuti ay lalong mabuti. Di ba? Ang mabuti ay lalong nagpapakabuti at ang masama ay lalong nagpapakasama. Hindi ko sinabi yan sa Bible. Kaya no wonder why yung mga iba, pag nag-rebelde na, yung rebellious spirit nandun, lalo pa sila nagpapasama. Akala nila, maganda yung kanilang ginagawa. Hindi nila alam, marami silang may liligaw. Sinabi ng Lord eh. Maraming mandaraya, maraming maililigaw. So, beware. Sabi mo siya katabi, pag-ingat. Kaya napakaraming maliligaw. Ngayon, kahit na konti lang, okay lang, basta payapa, magaan, nakakasunod. Sabi naman ng Lord eh. Kukunti lang makakasumpong ng katotohanan eh. Hindi niya naman sinabi na marami. Ba kaya? Kaya huwag kayo Thomas Rakila, mga viewers. Sinabi ko ng Lord yun. Kaya sabi niya, pilitin yung pumasok sa makipot na daan. Sapagkat sa maluwag na daan, maraming napapahamak. Ang makipot na daan, nabibilang lang nakakasumpong. Kaya pag nasumpungan mo yun, compelled din to come. Ibig sabihin, pilitin mo. Ibig sabihin, meron kang gagawin. Ibig sabihin, may struggle ka sa mundong ito. Ang pagpasok po sa buhay na wala hanggan ay hindi ganun kadali. And everybody say amen. Kaya sabihin mo sa katabi, mapalat ka. O pwede na akong umiti. Kasi sigurado eh. Sigurado eh. Nararamdaman mo eh. Nararamdaman mo na kasama mo ang Diyos eh. Kahit sa kabila ng kahirapan, mararamdaman mo na isusuplayan ka ng Lord. Mararamdaman mo na pakakainin ka ng Diyos. Kahit na wala ng pag-asa sa mundong ito, nadidiscourage na yung iba, may word of God ka. Hindi ka madidiscourage. May lakas ng loob ka. Alam mo, kasama mo ang Diyos. Amen? Kaya pasigla tayo, pati yung, kaya without, itong 2021, pupuntahan ko kayo at gagawin ko kayong alagad. Para tumas din ang kilay nyo. Sinabi ng Lord, make them my disciples. Kaya no wonder ko, every week, baka may tatawagin ako dyan sa office ko, hindi para i-discourage kayo. Tatawagin ko kayo para gawin kayong alagad. Sino gusto maging alagad?
Parang alagad, parang full-time ka na. Hindi. Hindi ganun po yun. Ang alagad po na tinutukoy dyan, kailangan aware po tayo sa mga ginagawa natin, dagdag kaalaman. Pero natagkalaman ng Diyos, ito pang gagawin ninyo. Amen? Meron tayong mga practical, mga wisdom analysis na nagagaling sa Diyos na ituturo po sa atin. Kaya pagka tinawag ko kayo, huwag kayong mag-alala. Wala kayong kasalanan. Kasi yung iba pag tinatawag sa office, ano ko yung nagawa ko? Bakit tinatawag ako ni Bishop? O kaya pinapauna ko na sa inyo, make them my disciples. Parang nakakagiti na kayo eh. Yan. Palapagyan natin ang Diyos. Number one. Mga ayaw ng Diyos ay yung pagdududa. James chapter 1 verse 5 to 8. If you lack wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. But let him ask in faith with no doubt. For he who doubts is like a wave of the sea, driven and tossed by the wind. 7. For let not that man suppose that he will receive anything from the Lord. He is a double-minded man, unstable in all his ways. Sabi ng Lord, ang tao raw na dubli pag-isip. Walang matatag ng lahat ng kanyang ginagawa. Lahat. Ayaw ng Diyos na double-minded ka. Pag sinabi ng Diyos, stick to the Word of God. Kahit na may nararamdaman ka at may mga sakripisyo. Amen? Ayaw nila na unstable ang tao. Diba sabi nila, unstable ka. May breakdown ka. O diba? Pag sinabi ng doktor na gano'n, mag-aalala ka kasi may stress ka talaga. Nararamdaman nyo bang stress? Lahat tayo nararamdaman yan. Lalo na sa panahon ngayon. Kailangan, matalino tayo. Ang stress ay nakukuha saan? Sa sobrang kabalahan. Sa sobrang pag-alala. Doon nakukuha ang stress. Ayaw nga nang ng balisa at pag-alala eh. Yung worriness, away ng Diyos yan eh. Kaya pag ikaw ay mananampalataya, nais ng Diyos, na ka lang. Kasi may stress ka eh. Wala exempted sa stress. Ako mismo nararanasan ko yan eh. Kaya lang pagka nararamdaman ko na, nagpupuri na ako. Yun ang ko. Yun ang, kasi walang makakaano yan. Pag nasanay ka na gano'n, mamaya doktor na hanapin mo. Mamaya maintenance na sa stress ang hanapin mo. Wala pong exempted po dyan. Kaya turuan natin yung mga anak natin, yung pamilya natin, na stress-free. Stress-free. Pwede naman tayo mag-usap na Di ba ngayon, ang usapan ngayon, parang pagka natamaan yung ego ng isa, bakit naman magharap naman kayo eh. Tanawa lang naman tayo eh. Pwede naman tayo kalmante Nakakatagtag po yung sa stress, yung heart. Pag nagalit ka, yung pulse rate mo, bumubugso rin. Alam naman na nagagalit ka, yung pulse rate mo, normal pa rin. Hindi po kasama po yan. Kaya, if you want a healthy heart, you must maintain stress-free. Ano yung stress-free? Exercise, balanced diet, godliness ang iyong pag-iisip, makadiyos. Amen? Smile, rejoice evermore, pray always. Basta susundin mo lang yun, stress-free ka na. Hindi ka perfect, pero stress-free. Amen? Nandiyan pa ba kayo? Kaya kayo, pagka binayaan kayo ng Lord ng mga maraming pagpapala, hindi yun ang magdadala ng stress. Dapat magdadala yun ng pagpapala. Amen? Yung iba, kahit nawala, na-stress. Pag may boro, na-stress. Saan ka ba?
Salud ka na lang para hindi ka may stress. Kasi pag hindi ka nag-ingat, mayroon o wala, may stress ka. Pero pag nasa load ka, kahit na papano, moderate. May pang-control. Kumbaga sa sakyan, preno. Pag preno, uy, sabi ng Lord, ayaw na mag-worry. Sabi ng Lord, pagharian mo muna ako. Ang dami mapangako ng Diyos. Doubt, ayaw ng Lord. Ano? Minsan ba nagdududa tayo? Yes. Pero pag mananampalataya ka, nawawala yung pagdududa. Kaya alisin mo na yung pagdududa. Nandiyan lang. Paminsan-minsan. Pero kilala mo ang Lord. Hindi ka na dapat magduda. Yung extra baggage yan, yung excess weight yan, yung pagdududa, hindi na naalis sa buhay mo. Ang pagdududa ay nandyan. Amen? Pero, pag dumarating yan, uy Lord, nandyan ka. Papalitan ka agad ng pananampalataya. Yan ang sikreto ron. Pangalawa, fear. Ayaw ng Lord na natatakot ka. Ayaw ng Lord na matatakotin ng tao. 1 John 4:18, there is no fear in love. But perfect love casts out fear, because fear involves torment. But he who fears has not been made perfect in love. Sabi niya, hindi ka natatakot pag may pag-ibig. Pero, ang pag-ibig ay perfect, sakdal. Sapagkat ang sakdal na pag-ibig ay nakakapawi ng takot. Sapagkat ang takot ay tormented, involves torment. Pagpapahirap sa iyo. Amen? Tormented ka. Kasi po, hindi mo nilalagyan ng perfect love. Pag sinabing perfect love, makukuha mo lang yan sa Lord. Yung perfect na love ng Lord. Kaya kaya mo magpatawad Kasi may perfect love ka. Kasi ang Lord nasa iyo. Hindi magiging perfect yan kung walang Lord sa iyo. Pag ikaw ay ginawa ng masama, gagawan mo rin ng masama. Kasi walang Lord sa iyo. Magiging perfect lang yan, but he who fears has not been made perfect in love. Pag matatakotin ka, di mo kilala. Yung pagkakilala mo sa Diyos, nagdududa ka. Ang Diyos natin, Diyos talaga. Pag sinabi niya na papagpalain ka. Kung dumarating yung makahinaan po natin, huwag niyong entertainin. Kasi may makahinaan tayo na in-entertain natin. Amen? Nakala natin walang nakakita sa ating mga ginagawa. Abang mananampalataya ka na. Amen po? Ang Diyos nakakita 24/7 at tinitignan po tayo kung gaano tayo katapat. Kasi nga may diary tayo sa harapan ng Lord. May listahan ng Diyos You have the book of life. Bawat mananampalataya may book of life. Kaya yung mga pinagagawa po natin, alam ng Diyos. Kaya natutuwa yung unbeliever sa atin Bakit maraming witnesses? Kasi hinanapan tayo ng kahinaan. Pag nahanapan ka ng kahinaan, nagkamali ka, nagkasala ka, go forward. Kasama yun bakit mo sila papansinin? Pag pinansin mo sila, matidiscourage ka, hindi ka na makapagpatuloy sa paglilingkod. Hindi ka na makapagpatuloy sa gawain ng Diyos. Hindi ka na makapagpatuloy sa ginagawa mo. It's the nagpipray ka. Bakit? Inaalala mo yung mga sinasabi sa'yo. Hindi ka na nagbago. Di ba may mga ganon? Pag nagkamali ka, parang hindi ka na nagbago Punta-punta ka pa dyan sa church nyo. Masakit yun. Pero pag in-entertain mo, hindi ka makapagpatuloy. Amen? Pero pag hindi mo in-entertain yun, Lord, bahala ka na. Basta ako magpatuloy. Ayaw mo silang mag-uusig. Kasama yan sa akin paglilingkod. Ayaw ng Lord na matatakotin. Tingnan mo sa Matthew 14:25-31. Sila Peter. Nauna na sila. Tumawid na kayo. Inabot sila ng bagyo sa gitna. Lumakad ang ating Lord sa tubig. Sino yun? Ako si Jesus Christ, sabi niya. Sabi ni Pedro, kung ikaw yan, punta ako dyan sa'yo. Pumunta nga. Sige, ka. Alam niya ang Lord? Pag sinabi niya, Lord, gusto mo pagpalain. Itong gagawin mo.
may mga sacrifice, denial. O sige Lord, siyempre welcome ka lagi. Sige, gawin mo. Sumunod ka sa akin. Pag sinabi ng Lord na gano'n sa kanyang salita, may sacrifices. Yung time involved, yung talent involved, yung strength, yung resources, pati bulsa involved. Kaya sabi ng Lord, love Him with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Involved po yan, lahat yan. Pag naglingkod ka sa Lord at langit ang tungo mo, involved po yun. Hindi pwedeng hindi involved yun. Amen? Kasi doon mo may pamamalas na ang pag-ibig mo sa Diyos ay buo. Hindi half-hearted. Wholeheartedly. And everybody say amen. Palakpakan natin ang Diyos. Kaya ayaw ng Lord na nagdududa. Kaya sabi ni welcome, sabi ng ating Lord. Samantalang lumalakad pa si Pedro. Tinitingnan niya si Lord. Kaya mga mananampalataya, pag sinabi ng Lord sa'yo na welcome, gusto mo pagpalain, nakapokus ka lang sa Kanya. Ang problema ka, Pedro, yung mga hampas ng hangin at sa yung mga palaskas ng mga alon, natakot siya. Tumingin siya doon Ay, grabe ang alon. Ay, grabe ang hangin. Nawala yung focus siya kay Lord. Kaya lumubog siya. Minsan naman mananampalataya, lumulubog Because, bakit? Nawawala yung pangako ng Diyos sa kanila Nakalimutan nila yung mga patutuo nila sa buhay. Alam nyo, kaya may patutuo ka, yun yung inspiring mo, yung aspiration mo, para ikaw ay magpatuloy sa Diyos. Amen? Hindi pa ba kayo? Diba? Ayaw ng Lord ng nagdududa, ayaw ng Lord ng matatakutin, at ayaw ng Lord ng karnal. Yung makalaman. May isip na kalaman dyan, na may makalaman na kaisipan at may mga spiritual na kaisipan. Tingnan po natin. For to be a carnally minded is death. Tingnan mo, pag makalaman ng iyong pag-iisip, kamatayan yan. But to be spiritually minded is life and peace. Ang gusto ng Lord is spiritually minded tayo. Dalawa po yan, carnal minded and spiritual minded. Pag nasa Lord ka na, spiritual minded ka na, you have the mind of Christ. Amen? May Word of God ka na May Holy Spirit ka na Nabaptize ka na sa pangalan ni Lord Anak ka na ng ating Panginoon. You are now spiritually minded, not carnally minded. Because spiritually minded brings life and peace. Meron kang buhay. Amen? Pag sinabing may buhay, makulay ang buhay mo. Sagana ka. Abundance. Abundant. Meron kang saganang buhay. Kahit na yung buhay na to may pandemya, nakakalungkot, pero yung buhay mo, yung relasyon mo sa Lord, relasyon mo sa pamilya, relasyon mo sa mga kapatid mo sa pananampalataya, sagana. Amen? Kahit na may pinagdadaanan ka. Ilan naman tayo may pinagdadaanan Kaya lang ayaw ng Lord yung extra baggage. Ayaw ng Lord. May pagdududa ka na, dinadagdagan mo pa. Meron ka ng fear, dinadagdagan. Yung fear, nandyan yan Pag nagulat ka, di ba, may fear ka. Pero mamaya kalaunan, babalik. Wala kang fear kasi kasama mang Lord. Parang si Pedro. Iligtas mo ako, Lord! Natuka ka na. Malayo-layo pa po yun. Parang lastik man, ganun ang Lord Kaya niyang gawin ang lahat kasi Diyos siya. Diniligtas niya. Kaya sabi ng Lord kay Pedro, malitang yung pananampalataya. Bakit? May fear Ito carnal. Ito carnal makalaman. Alam niyo ang laman. Ganito po yan. Yung nais ng sarili mo. Anong nais ng sarili mo? Yung para sa iyo. Ito ang gawin ko. Ito schedule ko. Ito yung gagawin ko maghapon. Yun ang carnal. Isabay mo si Lord dyan. Lord, tulungan mo ako. Yun ang spiritually minded. Buo ng bukang araw mo pa lang, si Lord na. Spiritually minded, life and peace. May buhay ka na, may kapayapaan ka pa. Kasi inuna mo siya
Yung buhay mo na makalaman, nauunang spiritual. Tinitimbang yan. You can gauge yourself. Mind you, brethren, you can gauge yourself. Ibig sabihin, ma-measure mo, alam mo kung mas matimbang ang sarili mo, yung laman mo, kaysa yung spiritual mo. Alam mo yun? Ano ang sikreto para mas matimbang o mas labang ang spiritual mo? Natural, pag-gising mo, purihin mo siya, magbasa ka, mag-meditate ka. Pray. Yun. Mas matimbang yung spiritual mo. Pag nandun ka sa trabaho mo, laging nandiyan si Lord sa isip mo. Bakit mas malamang yung carnal-minded? Kasi mas malamang yung isip mo sa mundong ito, yung sarili mo. Ganun lang po yun. Amen? Kaya kung ikaw ay mas lamang na spiritual mo, abay, amen. Nalulugod ang Diyos sa'yo. Adulterers and adulteress. Mga ngalunya. Do you not know that friendship with the world is enmity with God? Hindi nyo ba alam na ang pagkikipag-kaibigan sa mundong ito ay kaaway ng Diyos? Ayaw ng Diyos na taga rito ka. Ayaw ng Diyos na nakapokus yung mind mo sa mga kanlupa. Anak buhay, pamilya, karir. Pansamantala lang yan. Pag tinawag na tayo ng Lord, iwanan natin lahat yan. Hindi po masama ang maging professional. Hindi masama ang maging negosyante. Hindi po masama na maging yumaman dito. Ang ayaw lang ng Lord, nakapokus ka doon sa yaman sa panlupa. Worldliness. Pleasures of this world. Pag hindi ka nakalabas, hindi ka masaya. Di ba? Pag hindi ka nakakain sa labas, hindi ka masaya. Amen? Ay kahit nasabihin nila na yung pinapangaral ay hindi maganda, sa kanila ang opinion. They entitled in their own opinion and ideas. We have the free will. We have the freedom to choose. We have the freedom of speech. Basta ako malaya na may papangaral pang katotohanan. Without any fear or favor. Isa lang ang Diyos na nasa Bible. Binigyan ka pa ng pagkakataon para makilala mo yung tunay na Diyos. Kaya nga pinako sa krus si Jesus Christ eh. Anong kaso niya? Blasphemy. Ano pinangaral niya? Pinakiralan niya yung nag-isang Diyos sa langit. Sino yun? Siya. Pinangaral niya. Sinabi niya, I am He. Sinabi niya sa John chapter 8 verse 24, you will die in your sins if you believe not that I am He. 2 beses niya binanggit yun. Mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan kung hindi kayo naniniwala na siya ko nga. Isa lang ang Diyos. Yung Diyos na Espiritu bumaba. Siya yung salita. Si Jesus Christ nasa laman para maligtas ang sangkatauhan. Yun po. Isa lang. Yung bumaba, bumalik. Nasa trono ngayon. Sino yun? Sino yung babalik? Kung pa bang iba? Isa lang ang Ama natin, si Jesus Christ. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Worldliness. Kaya ayaw ng Lord, mga kapatid, na dito tayo sa mundong ito, yung isip natin, sayang naman, di ako nakapunta sa Shumart. Sayang naman, hindi yung appointment ko, hindi. Hanggang doon lang, pag nagkaroon kayo ng, sino ang nag-ano ng time management dito? Yung nag-ano ng ano niya, kasi yung kanilang schedule. Meron ba kayong habit, Everyday meron kayong na-journal sa sarili nyo. Di ba? Kung ano lang yung dumating, dito ako natuto since
na tinawag ako ng Lord. O kung 24 years na ako, 30 years na, 30 years, every year, meron akong ganito. Hindi ko sinasabi na magkaroon din kayo ng ganito. Wala, yung simple lang. Oo. Para ilista nyo. Oo. Kasi minsan nakakalimutan mo, pati birthday ng asawa mo, pagka wala kang listahan. Oo, totoo po yan. Maniwala na kayo sa dami ng kabalisahan natin. Oo, lalo na pagka pinaparami ng Lord yung activities mo sa buhay. Hindi ka naman perfect, may mga pagkukulang ka, pero yun ang paraan para mabot mo sila. Yung imitate mo, Word of God. Day and night. Gusto mo pala magandang tagumpay? Word of God. Ang pinakasikreto po na magandang tagumpay ng tao ay ang salita ng Diyos. Kasi Diyos ang kasama mo. Diyos ang gumagabay sa iyo. Hindi sarili mo. Hindi yung talino sa mundo ito. Talino ng Diyos ang nagbibigay sa iyo. At pag talino ng Diyos, hindi tinitignan ng Lord kung mahirap, kung mayaman ka. Hindi tinitignan ng Lord kung mabait ka o salbahe ka o matalino ka. Tinitignan ng Lord, babaguhin ka niya. Amen? Kasi lahat ay nagkasala. Mahal ng Diyos ang lahat ng tao. Kaya we don't have any right to point our fingers na mag-judge. Hindi. Anong malay mo? Yung salbahe na yan, isang araw na-enlighten siya sa Word of God, nanalig siya. Mas maraming kasalanan, mas biyaya ang Diyos sa gana. Yung covetousness, ayaw ng Lord nang mapagagat ka. But those who desire to be rich fall into temptation and snare. Sino gusto yumaman? O, di ba? Wala tayo. And into many foolish and harmful lusts which drown men in destruction and perdition. 10. For the love of money, yan, is a root of all kinds of evil, for which some have strayed from the faith in their greediness, and pierced themselves through with many sorrows. O dahil sa paghangad. Paghangad na ano? Magkaroon ng ano? Magkaroon ng magandang cellphone, hindi niya naman kaya. Magkaroon ng magandang bahay, hindi niya naman kaya. Di ba? Fall into temptation. At tutusok ito, pinapahirapan nila yung sarili nila. Bakit? Ipapasok yung pag-ibig ng salapi doon eh. Pero kung ano lang yung kakayanan mo, yun lang, hindi papasok ang pag-ibig ng salapi. Kasi wala yung greediness, wala yung covetousness, wala yung spirit of covetousness. Amen? Kasi pag hindi ka nag-ingat talaga, habol ka ng habol. Habol ka ng habol, akala mo, laki pa nakita mo. Wala, sinusubukan ka na ng Lord na maglaylo. Para hindi ka papasok sa pag-ibig sa salapi. Ayaw ng Lord ng pag-ibig sa salapi. Ang salapi nandyan. Wala problema. Ang kahanap-buhay nandyan. Ang negosyo nandyan. Ang karir nandyan. Pero wag mo lang ipagpalit at ipapantay yung yaman mo sa mundong ito, yung knowledge mo sa mundong ito, yung paglilingkod mo sa Lord. Amen? Yung pagkakilala mo sa Diyos. Dapat mas lamang lagi ang Lord sa salapi, sa pamilya. Mas lamang lagi ang Lord kasi Diyos siya. Ito, kahit na masakit, pati girlfriend, pati boyfriend. Sa una lang masakit, pero habang naglilingkod ka, pwede mo na siyang, ipapaunawa naman sa'yo ng Lord eh. Siyempre sa una masakit eh. Ay, hindi ko kaya. Hindi ko kayang unahin si Lord muna. Hindi muna, basta sumunod ka lang isang araw, kaya mo na. Palakpakan natin ang Lord. Prayerlessness, ayaw ng Lord na hindi na nanalangin. Moreover, as for me, forbid it from me that I should sin against the Lord in ceasing to pray for you, but I will teach you the good and the right way. Ano sabi sa 1 Samuel? Ako'y magkakasala sa Panginoon kung ako'y hihinto sa panalangin. Yan yung panahon ni Samuel kay Saul. Amen? Kaya sa mga mananampalataya, huwag niyong anuin yan, ha? Matthew 26. Tingnan natin ang Matthew chapter 26. Then Jesus came within to a place called Gethsemane and said to the disciples, sit here while I go and pray over there. And he talked with him Peter and two sons of Zebedee.
And he began to be sorrowful and deeply distressed. Yan po nung malapit itong crucify ang ating Panginoon. Humingi po siya ng panalangin, support na panalangin sa kanyang mga alagad. 3 beses na yung pinuntahan sila eh. Tulog na tulog sila, hapong-hapo sila. Sabi niya, pipit ang panalangin niya ako. Humingi ng suporta ng panalangin ng Lord eh. Bakit? Biro mo, Panginoong Diyos siya, bumaba. Wala siyang kasalanan. Tapos, lahat ng kasalanan ng buntong ito, nasa balikat niya. Kaya nga, humingi siya ng suporta eh. Kaya sabi ng Lord, yung kanyang luha ay halos parang dugo at saka yung kanyang pawis. Bakit? Ayaw niya talagang tanggapin yun eh. Kaya lang, nung bandang huli, sige, matulog na kayo. Bakit? Wala nang support. Hindi man lang kayo makapanalangin na 1 oras. Sige, hayaan mo na, matulog na kayo. Mamaya, nandiyan na si Judas. Kaya sabi ng Lord, let thy will be done, Lord. Dapat ganun din tayo. Pag marami tayong extra baggage, thy will be done, Lord. Hindi mo na kaya, thy will be done, Lord. Hindi mo na kayang gastusin, thy will be done, Lord. Hindi mo na kaya yung yung lulukin yung pride mo, thy will be done, Lord. Kasi minsan ayaw bumaba ang tao eh. Amen? Ayaw bumaba. Lalo na pag nasa estado siya ng mayroon. Ayaw nang bumaba. Thy will be done. May mga dito. May mga, alam niyo po, kaya ko nasasabi to kasi na-experience ko eh. Nais ko yung mga anak ko ng private eh. Kasi maganda talaga. Okay lang private eh. Meron yung iba, hindi na kaya mag-private. Ayaw pa nila sa public. Ang ganda ng public niya. Pag public ka. Hindi dahil sa, ito po, hindi dahil sa ako po ay rin, yung mga anak ko dati talaga gusto ko sila lahat, mag-private yun eh. Nung hindi ko na kaya, lulugin ko na. Public na lang. Kahit na paano naman nakatapos sila. Kasi kung hindi ko nilunok yun, puro private sila, baka 3 lang natapos sa kanila. Pero pag may panahon na, ibababa ka ng Lord. Lord, thy will be done. Thy will be done. Tinuturuan mo lang ako na magpakababa. Kasi pag tumaas ka ng tumaas, papasok ka sa tinatawag na worldliness. Pag-ibig sa sarili. Kaya yan talaga ng Lord. Kaya gusto niya na nanalangin ka lagi para hindi ka matukso. Sabi ng Lord eh. Di ba? The flesh is weak, but the spirit is indeed willing to pray. Okay? James chapter 3 verse 2. Number na tayo? Number 7. Unbridled tongue. Okay. Alam niyo yung mga hindi mapigilang dila? Kung ano yung truth, yun po. Pero pagdating sa dila, okay, ito na. Pag nakakasama at nakakasunog, nakakapasok, nakaka-discourage, hindi maganda, pigilan natin. Tingnan po natin ang Book of James. For we all stumble in many things. If anyone does not stumble in word, he is a perfect man, able also to bridle the whole body. Sabi niyan, stumble. Bumabagsak tayo sa maraming bagay. Pero pagdating sa salita, at naririndahan mo, at nag-iingat ka sa iyong pagsasalita, ibig sabihin, napipigilan mo, you are a perfect man. Perfect man. Amen po? Kaya, maliit na organ, pero kailangan rindahan po natin. Matthew chapter 22, 36 to 37. Pagdating ng panahon, pagdating po ng judgment day, dito po tayo susulitin ng ating Panginoon. But I say to you that for every idle word men may speak. Idle word, yung mga walang kabuluhan na salita. They will give account of it in the day of judgment. For by your words you will be justified. And by your words, you will be condemned. So, dito nang gagaling yung ating pagsasalita. Kaya yan yung maghahatol sa atin kung ano sinabi din. Hahatulan tayo.
But by your words, you will be justified. Dito ka susubukin eh. Amen po? Kaya, panahon na, 2021 at malapit na rin darating ang Lord. Medyo, ano na tayo. Matagal naman natin na tayong nag-ano eh. Medyo, Lord, tulungan mo po ako. Hindi ko kaya to. Dapat ganun tayo. Magpaturo tayo sa Diyos. Kasi ang hirap pag sarili natin. Mahirap kasi tumatayo po yan. Tumatayo, bumabalik. Ang kahinaan natin bumabalik. Kaya mga extra baggage yan eh. Kaya tanggalin mo na yan. Sabi ng Lord, ili-aside mo na yan. Iwanan mo na yan. Yung mga nakakapagtigil sa'yo sa takbuhin. Ili-aside. Isuko mo na yan, I surrender. Diba? Ano pa? Loose temper. Yung loose temper. Yung impatient, yung bugnutin, madaling mainis. Proverbs 25:28. Ano sabi diyan? Whosoever has no rule over his own spirit is like a city broken down without walls. Kontrolin mo raw. Kaya mo naman yan. Magpatulong ka lang kay Lord. Kung hindi mo kaya, mag-fasting ka. Medyo may sacrifices, pero kaya. May kainahan ka, may bisyo ka, fasting ka. Di mo kaya sa sarili mo, naya mong sabihin yung kainahan mo, punta ka kay Lord, sa altar mo. Lord, tulungan mo ako. Mag-fasting ka. Amen? Alam nyo, pag nagpa-fasting po tayo, nako, marami tayong, sabi natin yung mga extra baggage na yan, unti-unti, mawawala. Extra kasi yan, excess eh. Nandiyan na yung baggage. Pero yung magdadala ka pa ng extra, ayaw na ng Lord. Ikaw ang mahirapan. Number 9. Ito ang matindi. Worry or anxiety. Ayan. Do not worry. Therefore, I say to you, do not worry about your life, what you will eat or what you will drink, nor about your body. What you will put on is not life more than food and the body more than clothing. Alam niyo po, 34. Hanggang therefore do not worry about tomorrow, o yung mga nagwo-worry, mga Gentiles. Okay. Kaya sabi ng Lord, huwag kayong mag-alala sa bukas. Sapagkat sapat na yung araw na to, yung bukas. Ay, ibig sabihin, siya may kontrol ng lahat ng bagay. Huwag kang mag-alala sa mga basic needs. Huwag kang mag-alala sa pera na gagastusin mo. Pagkain, inumin, sa bahay, huwag kang mag-alala. May bahay ka ang titirahan, may inumin ka, meron kang kakainin na pagkain na nakalatag sa mesa, meron kang higaan na nakalatag sa banig. Amen? Nandiyan pa ba kayo? Meron. Ang ayaw ng Lord, yung mayroon ka na, nag-alala ka pa. Yan ang ayaw ng Diyos. Amen? Wari, ang sweldo po natin o yung income natin, ganito lang. Huwag mong ipag-alala. Kasi, yun ang ang gawin mo lang, Lord, pagkasyahin mo. Kung meron tayong mga idadagdag dahil pinagpapala ka ng Diyos, Lord, tulungan mo ako na matapos to. Palapahan niya natin ang Lord. Kaya, huwag kayong mag-alala. Ha? Sa Kanya ang bukas. Philippians 4:6. Huwag mabalisa. Ang sabi diyan, be anxious for nothing. Huwag mabalisa sa anuman. But in everything, by prayer and supplication. Sa lahat ng bagay, in everything, sa pamagitan ng panalangin at pagsamo, with thanksgiving, let your request be made known unto God. Ayan po, ilatag mo kay Lord. So Lord ang pangangailangan ko. So Lord ang gusto ko. Kasi iba yung pangangailangan at saka sa gusto. Yung pangangailangan needs. Yung gusto wants. Needs and wants. Magkaiba po yan. Kailangan ko ang cellphone. Ito lang kakayanan ko. Pero pagka nag-upgrade ako, ito yung wants ko. Magkaiba yun. Lahat naman tayo nangailangan ng cellphone.
basic needs ngayon ng cellphone. Pag wala kang cellphone, di ka makalabas. Bakit? Wala kang connection eh. Wala kang contact eh. Oh. Kaya yung iba, kinukontak na lang kasi walang load. Hindi rin siya makakontak. Basic na cellphone ngayon. Dati, ang basic yung pagkain. Diba? Pag may pera ka, may pagkain ka. Basic na rin ang cellphone. Kasi, para makontak ka. Bakit wala ka cellphone? Diba? Lahat ng tao ngayon may cellphone eh. Dati, ang cellphone nung analog. Dati, sabi niya, ang cellphone, magkaroon yung computer, magkakita na kayo sa meeting. Totoo. Ganon katindi ngayon ng gadgets. High-tech na ngayon. Kaya tayo, kahit na hindi ka na high-tech, basic needs lang, sa load ka lang, okay na. Slow motion, okay na. Slow bat, sure. And everybody say amen. Alam mo, mano ka ngayon? Smart ka ngayon. Oh, smart ka, tsaka medyo kasama mang Lord talaga. Kasi pag hindi mo kasama ang Lord sa buhay mo, mahirap. Napakahirap. Yung kasama mo na nga eh. Kasama mo na ang Lord. Hirap pa eh. Lalong na pag wala ang Lord. At talagang bagsak ka. Amen? Ang pag-asa natin ngayon, sa panahon natin ngayon, ang Diyos. Uncertainty ang buhay natin ngayon. Hindi natin alam kung what tomorrow. Kung ano mangyayari bukas. Ang may hawak lang yan, ang Diyos. Kaya, ang sarap pagdidikit sa Diyos eh. Magdidikit na kayo sa Lord. Eh, wala tayong ibang gagawin ngayon, mga kapatid, kung tumawag sa Kanya. Call unto me, and I will answer thee, and I will show you mighty things that thou knowest not. Kung kailangan mo man yan, hayaan mo sa takdang panahon, bibigay ng Diyos sa iyo. Sabi nga niya, mga kapatid, He makes all things beautiful in His time. Kaya kung wala ka pang boyfriend ngayon, or girlfriend, He makes all things, He makes beautiful in His time. May panahon ng Diyos para dyan. Kung yung watch mo, magkaroon ka ng kotse, He makes all things beautiful in His time. Maganda yun para sa Diyos, para sa iyo rin. Pero sa time niya, hindi sa time mo. Sa panahon niya, hindi sa panahon mo. And everybody say amen. Yan ang buti ng Lord, no? Gluttony. Ito na. You know what's the meaning of gluttony? Tingnan natin in the book of Proverbs. For the drunkard and the glutton will come to poverty. Ang mga manlalasing na manginginom at mga matatakaw ay maghihirap. Yan po Tagalog dyan eh. Ang sabi niya, ang lasinggo at ang matatakaw ay maghihirap. And drowsiness will close a man with drugs. Talagang pagsusuot ka ng mga basahan ko. Basa na, pabuting ka na manlilimos dyan. Drowsiness. Ano ba yung drowsy? Nahango ka, yung parang basta. Gluttony. Mag-fasting ka na para maiwas ka sa gluttony. Amen? Huwag kayo matakot mag-fasting kahit na once a month. Ay mananampalataya kayo kahit na 1 meal lang, once a month. Amen? Sinong hindi kumakain ng linggo rito? Nasa kamay. Yung linggo ng umaga, sakripisyo nyo kay Lord yan. Sa una, hindi nyo kaya, mag-skyflix ka muna. Hindi nyo kaya eh. Diba? Hindi naman kayo pipilitin ng Diyos eh. Ito, binibigyan ko lang kayo ng tip. Para pagdating nyo rito, ay talagang spiritual nyo, talagang nakahanda. Kasi iba kasi yung nagpapasting ka. Hindi ko naman sinasabi na tularan nyo. Kung maganda para sa inyo, okay. Kung hindi kaya, wala tayong magawa. Pero kailangan magpasting ka. Kahit na 1 meal lang, pero para sa'yo to. Sa susunod 2 meals na, maganda palang magpasting, nakakatipid. Siyempre diba, pero mo 1 meal, 2 meals eh. Kung 1 meal mo, 50, naka 3 meals ka, di 150, tipid mo. Amen? Andiyan pa ba kayo? Kaya sabi ng Lord ang mga matakaw at mga lasinggo, papupunta sa kahirapan. O lalo ngayon, masarap kumain. Hindi naman tayo glutton.
Hindi. Malang. Pero gusto ng Lord, mananampalataya ka na, mag-fasting ka naman. Yung 1 meal lang, sa sarili nyo, saka sa Lord. Oh. I-practice nyo po yun, 2021. Nako, ang tindi ng pananampalataya mo pag gano'n. Panahon na para mag-forward tayo. Oh, ay tagal na nating mananampalataya eh. How? Oh, paano natin alisin yung mga extra baggage? 1 Peter chapter 5 verse 7. Casting all your care upon Him, for He cares for you. Lahat ng kabigatan mo, ibigay mo sa Kanya. Oh, bigay mo sa Kanya. Ibigay mo sa Kanya yung kahirapan mo, yung sakit mo, yung problema mo sa pamilya mo, yung emosyon mo. Bigay mo sa Kanya. Ganun. Paano mo ibibigay? Manalangin ka. Magpuri ka. Kung wala kang ginagawa, nasa sarili mo yan, di mo maibibigay. Hindi gagaan yan. Gusto mong gamaan yan, di ba? Di ba yung iba, pagka gumagaan, kailan isigaw? Pag may problema na matindi, di ba may restaurant sa Tarlac? Na? Yung malalaking, dyan, yung status, sa Tarlac yun, na pagka may sama ng loob ka, pagkatapos mo sa restaurant, ano yan? Oh, ibato mo. Huwag mo lang ibato sa tao. Yung galit mo. Oh. Kaya yun ang pinupuntahan yung restaurant na yun eh. Hindi pa ako nakapunta kasi wala pa ako galit eh sa Panagod eh. Bakit naman ako pupunta ron? Pupunta lang ako ron kakain. Pero yung sa Panagod, baka ano sa Manalob mo? Itatat lang. Kaya salamat na lang sa Lord. Amen po, kasi nandito na po tayo sa pangangaral. Hebrew chapter 12 verse 1. Conclusion na. Therefore, kaya nga, mga saksi, ang dami. Kaya na ba nating isuko yan, lay aside, every weight, excess baggage? Kaya ba? Kaya? Sa tulong ng Diyos. Unti-unti, yung mga kahinaan po natin, and the sin which so easy to snare us, yung mga kahinaan natin, isuko mo na rin. At let us run with endurance. Mula ngayon, ako'y tatakbo na may tiisin, na may pagtitiis. Kasi itong takboy na ito ay nakatakda na sa harapan natin. Nandiyan na yan. Pag ikaw ay mananampalataya, whether you like it or not, you must take a race. May takbuhin tayo. Sa harapan, maraming mga blessing ng Lord, maraming mga pagsubok, maraming dadaanan habang ikaw ay tumatakbo. Maraming dusty road, rocky road, talagang napakabatuhin, pero magpatuloy ka lang sa takbuhin. Huwag kang huminto. Huwag kang huminto sa takbuhin. Hindi ka makakarating. Pag huminto ka, hindi ka makakarating. Mag-pause ka, pero kukuha ka lang ng lakas. Tayo ka uli, at ikaw ay tatakbo muli. Ang sabi ng Book of Proverbs, 7 beses kang bumagsak, 7 beses ka rin pabangon. Kaya. Sabi mo sa katabi, kaya. Oo, kaya natin yan. Sa tulong ng Lord. Pero kung sarili ko, hindi ko kaya. Oo. Hindi pa ba kayo? Hindi natin kaya yan. Yung mga 2. Ito, siya lang ang aking titignan. Siyang nagpatatag ng aking pananampalataya. Siyang tumawag sa akin. Siyang paniwala. Siya yung author. Siya yung tumawag sa akin. May ginamit lang si Bishop. May ginamit yung loved ones ko. Pero siya ang aking titignan. Hindi yung kainaan nung nag-invite sa akin. Hindi yung kainaan ng church. Hindi yung kainaan ni Bishop o yung mga mahal niya sa buhay o yung mga kapatiran. Hindi yun ang tinitingnan ko. Ang tinitingnan ko yung pangako ni Kristo. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Para magkaroon lang tayo ng kagalakan, tinanggap niya yung kahiyan sa cross. O, nagpakababa siya para tayo itaas. Grabe ang ginawa ng Diyos. Kaya sabi niya sa Matthew 11:28, come, lumapit na kayo. O, saan tayo lumalapit? Yung sarili nating diskarte. Sarili, yung ano natin, yung mga kultura natin, yung mga traditional.
Ito yung gawin mo sa pamilya mo. Hindi. Ito nakakabuti. Yes, maganda yan. Pero ito, may extra baggage yan. Alam niyo, may mga extra baggage na traditional eh. Yung mga traditional, yung madala-dala natin. Baka dala-dala nyo pa yung mga encanto nyo dyan. Diba? Meron. Pag nasa Lord ka na, tanggalin nyo na yan. Sa panahon po natin ngayon, kung may papangaral mo, ang salita ng Diyos matuwiran, na naintindihan ng tao, kasama mo ang Diyos. Pero pag hindi mo naipapangaral ang banal na kasulatan at may takip, blind of this world, ginawa ng bulag ng kaaway ng mundong ito para hindi makuha yung katotohanan, ay mag-pray ka na. And everybody say amen, mag-fasting ka. Isa lang magaling dito ang Diyos. And everybody say amen. Hallelujah. Pray ng Diyos. Kaya sabi niya, come to me, all ye that labor and are heavy laden. Bigat na kayo. Tagakaanin ko yan. Yung kaluluwa nyo, dapat magaan yan. Dapat nakangiti ang puso nyo, nakangiti. Ang Diyos sa inyo, nakangiti kayo. Magaan dalhin. Come to me. Lahat kayo ng mga nabibigatan. Lahat, sinabi ng Lord eh. All races, all kinds of people. Lahat masama, mabuti. Lapit kayo sa langit, ha? Bigat na kayo. Paghingahan ko ang kaluluwa nyo. Bakit? Sapagkat magana ang aking pamatok. Or my yoke is easy and my burden is light. Ay, mga kapuso at kapamilya, muli, salamat po sa Panginoon at nakita-kita po tayo sa programa dito sa YouTube. Hindi pong kalilimutan palagi na isubscribe po ang ating programa, JCLGA8, na mapapanood niyo po every Friday po, 5 p.m. at every Sunday naman po, 9 a.m. At sa ating po mga viewers na patuloy na sumusubaybay, pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. At sa lahat po ng ating mga nanonood, na lalo na po yung mga bago, na hindi pa po nakakatanggap sa ating Panginoon at hindi niyo pa po alam ang salita ng Panginoon, nais po namin na ipaalam sa inyo ang mabuting balita ng ating Panginoon, na siya po ay naparito para iligtas po tayo. Wala lang po tayo ibang gagawin, kundi tanggapin natin ang ating Panginoon sa ating buhay. Mamuhay po tayo sa kalooban niya at higit sa lahat, tayo po ay magsisi at magbalik loob sa ating Panginoon. At sa mga nais po na tumanggap sa ating Panginoon sa mga sandaling ito, na nais mo maging ayos ang iyong buhay, nais mo na ang iyong buhay ay maging masaya, wala kang ibang gagawin kundi tanggapin ang ating Panginoon. At tayo po ay mananalangin. Samahan niyo po ako sa panalangin at kayo po ay sumunod para makamtan po natin ang pagpapala ng Diyos. Tayo po ay manalangin sumandali. Higit po natin ang ating mga mata. Taas po natin ang ating mga kabay bilang pagsuko sa ating Panginoon at tanggapin po natin ang ating Panginoon sa ating buhay. Ama Manal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa oras na ito na binigyan mo po ako ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Sa oras na ito, kilala mo po ako, linisin mo po ako, patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Linisin mo ang aking puso, linisin mo rin ang aking isip at maging ang aking kaluluwa. Patawarin mo po ako, ayusin mo po ang aking buhay. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. At tulutan mo po na ako po ay matuto sa iyong mga salita at makasunod sa iyong mga kalooban. Salamat po sa pagpapala po na aking nakamtan sa oras na ito. Sa iyo lamang po ang papuri. In Jesus' name we pray. Amen. Ang tinanggap niyo po ay ang ating Panginoong Hesus. Kung tayo po ay naghahanap ng kapayapaan, tunay na kapayapaan, yan po ay bibigay sa atin ng Panginoon. Maging ang kaligtasan po sa ating kaluluwa,
Kahit na hirap po tayo sa mundong ito, pagligtas ang ating kaluluwa, mas mainam po yun. At ganun din kung nais po natin na magkaroon ng tunay na pag-ibig, na kahit na nahihirapan ka, kahit maraming nagagalit sa'yo, kahit marami kang problema, susong-susong, pero pag punong-puno ka ng pag-ibig ng Diyos, magkakaroon ka ng tunay na pagpapala. At sa nais po na lumago sa ating spiritual, kayo po ay patuloy namin inaayayahan po sa ating programa. Huwag po kayo magsawa, lalo na po pag spiritual na mga bagay. Kasi internal po yan. Ang buhay natin dito sa mundo ay pansamantala lamang. Kaya habang may buhay po tayo, maglaan po tayo ng oras para po sa kalakasang spiritual sa pamamagitan po ng pakikinig at pakikinig na salita ng ating Panginoon na ipinapangaral po sa programang ito. Maraming po salamat sa lahat din ng ating mga subscribers, mga viewers na walang sawang sumusuporta sa ikanyang gawain sa ating Panginoon. Pagpalain po tayong patuloy ng ating Panginoon. At sa ating po mga kapatid na nandiyan po sa kanilang tahanan na sumusubaybay sa ating programa, alam po natin na napakarami po mga kapatid na may programa ng spiritual, pero iba po yung tayo po ay dumadalo rin sa gawain ng Panginoon, no? At bagamat medyo mahigpit po ang ating panahon, huwag po tayong magsawa na tayo po dumalo sa ating mga gawain ng ating Panginoon. Pagpalain po tayong lahat at tayo po ay magpatuloy sa ating paglago spiritual. Sabi nga po ng Bible, na tayo po ay magsisi, tayo magpabautismo, at tayo'y tatanggap ng kaloob ng Holy Spirit. Yung ating pong ginawa kanina ay pagsisisi bilang pagtanggap po sa ating Panginoon. Pangalawa, tayo daw po ay kasama ng Panginoon sa paglilibing. Paglilibing sa ating mga kasalanan sa pamamagitan po ng bautismo. Sapagkat ang bautismo po ay nagkakaroon ng kaligtasan. Kaya nga sinabi ng Bible po sa Mark 10:10, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Kaya wag po kayo matakot na magpabautismo. Kung nais nyo po natanggapin po ang tunay na kapatawaran at paglilibing sa ating mga kasalanan, kailangan tayo po ay mabautismuhan sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Bakit po sa kanyang pangalan? Sapagkat yun po ang ibinigay na pangalan para tayo po ay matubos. At ganoon din ang Holy Spirit, pag malinis na po tayo, nahugasan na po ang ating kasalanan, nalinis na po tayo, syempre po, ibibigay sa atin ng Panginoon ang Holy Spirit na siyang mag-guide po sa atin sa buong katotohanan. At tutulong po sa atin para mamuhay ng may kabanalan, ng may kaayusan, at mayroon pong paggabay ng ating Panginoon. Nawa, makuha niyo po ang mabuting balita ng ating Panginoon habang may panahon pa po. Hindi po natin masabi ang ating panahon, mga kapatid. Hindi po natin hawak ang ating oras. Hindi natin hawak ang ating buhay. Ang Panginoon lang po ang nakakaalam. Mas maganda po, tayo po ay nakahanda sa pagbabalik ng ating Panginoon. Ang mahalaga po, yung ating kaluluwa ay maligtas. At habang tayo po ay buhay, mga kapatid, maging buhay na patotoo po tayo sa iba. Maraming po salamat sa pagpapala po na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon sa araw na ito. Happy New Year po sa inyo, 2021. Nawa mas maganda po ang ating maging kinabukasan pag tayo po ay nasa Panginoon. At salamat po sa ating Panginoon at patuloy po niya tayong binubuhay, no? Taon ng 2020, grabe po yung nangyari sa buong bansa. Pero wag po tayo mag-alala, magkasama po natin ang Panginoon, hindi niya po tayo pababayaan. Tayo po manalangin na muli para po sa pansamantala po nating pag-iwa-hiwalay. Tayo po ay manalangin. Yes, so God, we praise you. Amang mapagpala sa lahat, tunay na dakila ka sa aming buhay. Wala po kaming magagawa kung wala ka, Panginoon. Maraming pong salamat sa buong taon na iningatan mo po kami, binigyan mo kami ng kalakasan, ng hininga, Panginoon, upang makasama po namin ang aming mga mahal sa buhay. Salamat din, Lord, at patuloy mo kami binigyan ng kalakasan, pinakain mo kami sa araw-araw, dinamitan mo kami,
Maraming salamat po Diyos sa aming buong sambahayan na iningatan mo rin, pinoretectionan mo kami Lord sa anumang gawa ng kaaway. Salamat po Lord na haharapin po namin ang 2021 na may panibagong lakas, panibagong pag-asa, panibagong paglilingkod muli po Diyos. Patuloy Lord na itataas namin ang iyong dakilang pangalan sapagkat kung kami ay nasa iyo Panginoon, walang magagawa ang kaaway. Maraming salamat din po Lord sa aming bansang Pilipinas na patuloy mong ginagabayan ng mga namumuno, lalong-lalo na po kami mahal na Presidente Duterte. O Diyos, sa iyong mapagpalang kamay, patuloy po namin siya itinataas sa iyo, gabayan mo siya at sa lahat na sumusuporta sa kanya, mga cabinet members, mga senado, Lord, senators, mga opisyales, Panginoon, nawa, bigyan mo sila ng gabay mo rin upang maunawaan nila at maayos po ang kalagayan ng aming bansa. Pagpalain mo rin, Diyos, ang aming bansa at marami pong mga tao, Pilipino, ang makakilala sa iyo bilang nag-iisang Diyos na buhay, na siyang nagbigay sa amin ng buhay. Amin kaisa-isang Diyos na naglikha ng langit at lupa, na sa iyo'y sasamba sa Espiritu at katotohanan, at matututo sa iyong banal na salita. Salamat Lord Jesus sa patuloy na pagbibigay mo po sa amin ng pagkakataon na makapaglingkod sa iyo through this social media, Panginoon, na maipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan. Tulutan mo, Diyos, na maraming tao ang ma-enlighten, Panginoon, sa iyong mga turo. Maraming tao ang tatanggap sa iyo bilang tagapagligtas, ang Savior ng kanilang buhay. At higit sa lahat, mamumuhay ng may kapayapaan na nagmumula sa iyo. Maraming pong salamat. Patuloy mong pagpalain po ang iyong programa ng JCLGAA. Pagpalain mo po ito at gawin mo itong blessing at kalakasan sa lahat ng mga tao upang sila, O Diyos, ay mamulat sa katotohanan. Thank you, God. We love you and we praise you. Thank you so much. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you and God bless.